To my channel. So magluluto ako ngayon ng ulam namin for dinner. So ang una kong lulutuin ay chicken, ano ba to? Spicy chicken with garlic. Yan. Pinatisang chicken with garlic. Ito yon. Ang basic ingredients ay syempre chicken, garlic, chili. Eto po. Wala kasing butter, so margarine na lang. Lalagyan natin ng patis, black pepper, and chili powder. So, yan yung first recipe ko. Second is chicken afritada. Kasi, merong tao dito na ayaw kumain ng maanghang. So, gagawa na lang tayo ng chicken afritada. Naluto ko na to before. So, eto po ang ingredients. Chicken wings ang pinili ko. Carrots, potato, bell pepper, onion. Lalagyan din natin siya ng garlic, tomato sauce na Filipino style, and Del Monte extra rich banana ketchup. So, luto na tayo, guys. Margarine lang yung ilalagay natin dito sa frying pan. Masusunog siya. So, yan, guys. Oh my God. Ayan. Ayan. Kahit mga dalawang ganyan lang. Or half. Madali lang to, guys. Yung recipe na to. Ito lang yung mga basic ingredients niya. Next is garlic. Sunod natin, guys, yung chicken. Halu-haluin. Lagyan natin siya ng patis. Tansyahin lang natin, guys, kung ganito na lang muna kasi baka mapaalat yung lagay mo. Hintayin lang natin siyang kumulo. Takpan lang natin. Mamaya na natin lagyan ng chili powder. Ayan, guys, kulong-kulo na siya. So, lagyan na natin siya ng pinagin sa maanghang siling labuyo. Lagyan din natin siya ng chili powder. Konti lang at baka hindi kayanin. And black pepper.
Tansyahin nyo lang guys kung gusto nyo maanghang na maanghang. So, dagdagan nyo lang. Pero itong siling labuyo kasi maanghang na yan. Lalo na pagka na mix na siya sa oil. Dagdagan nyo na lang ng kulang pasanghang kahit chili powder. Ito na po ang pinatisang, ano ba to? Spicy chicken, garlic. Oh. Simplihan na lang natin. Pinatisang manok. Shout out! Erap! Si Joseph Manzano, siya po ang nagturo sa akin kung paano lutuin ito. Parang erap. Yan guys. Konti na lang, maluluto. Guys, luto na po ang pinatisang manok. So, eto na. Luto na tayo. Luto na. Sunod na po natin ang chicken afritada. Lutuin natin ngayon. Lagyan natin ng cooking oil. Garlic. Next is onion. Sunod na po natin ang chicken. Ang pinili ko ay puro chicken wings. Para habang ginigisa ay ma-absorb niya yung lasa. Kaya na tayo takip. Pepper para ma-absorb na niya. Ng tomato sauce. Siguro mga half lang kasi aasin siya. Half lang. So, lagay na po natin yung carrots. Sunod natin ang potato. Aray ko ang init. Lagyan na natin ang bell pepper. Lagyan din natin siya ng Del Monte ketchup. Tomato ketchup, banana ketchup, para po lumapot yung kanyang sauce. Ang chicken afritada. Yan na po ang chicken pinatisang chicken, and ito naman ang chicken afritada.